Ito yung pinakamahabang pila na naranasan ko sa buong pagstay ko dito sa Amerika. Tapos, yung mga tao parang hindi mga nakapag-take ata ng gamot nila. Ang cute naman. Sino kayang gagamit niya? Kay Antananing? Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can Yan, si Daddy. Ngayon ka mag-ayos. Kaya mag-i-snow. Tinatanggal na niya yung mga yung mga pinapatanggal ko sa kanya. Hi, Mishi Beng! Waiting. Iba po yung stroller ko ngayon. Kasi po, cold outside. Ay. Hey everyone! Welcome back to another vlog. And today guys, ay lalabas lang kami. Si Mishi kasama namin. Huwag kayong mag-alala. Nasa likod siya. Sinasanay na namin na na mag-isa siya sa likod na walang kasama. Careful, Daddy. Pupunta lang kami sa mga store to buy some stuff that we need to bring para din sa travel namin. And then, Walmart din para din sa mga kailangan ni Mishi na dadalhin din namin. Saan? Saan Walmart? Sa kanan. Yung gripe water nga, hindi ko kasi sure kung kung meron doon o wala. Hindi ko kasi alam kung brand lang ba yun dito or widely distributed siya. Sige. Okay guys, sasama na lang kayo sa amin. Hanap kami ng mga anik-anik sa buhay. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Tahimik naman na yung isa sa likod. Snow is falling down. Tahimik yung isa. Gusto niya talaga yung car ride. But as long as you're around, Basta lang busog yan, tsaka hindi basa yung napi niya. 'cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Ito yung pinakamahabang pila na naranasan ko sa buong pagstay ko dito sa Amerika. Tapos, yung mga tao parang hindi mga nakapag-take ata ng gamot nila. May mga ewan. Alam mo ba kanina nakabayad na ako, no? Di syempre dadaan ako dun sa pila sa labas. Excuse me, sabi kong ganun. Yung asawa niya, yung babae nandun sa gitna. Tapos yung asawa niya, hinihila na siya na, hindi naman yung hila na parang ginagayad na siya na papunta sa Wala, parang mga 40s or 50s lang yun. Alam mo ba? Sabi, I know. Sabi niya, I know pala, ba't di ka tumabi? Nakakagigil, hindi pa rin siya tumabi. Ay, nanggigigil ako. Parang hindi siguro nakapag-take yun ng gamot. To be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Baka parang Marshalls din ng pila mamaya. Diyos ko. Ano mang bibilhin natin? Ang dami nilang bago ngayon, Fairness. So guys, wala kaming nabili sa Rose. Dumiretso na ako dun sa area na gusto kong bilhin. Wala akong type. Tapos, nakita ko ang dami ring tao sa pila. So sabi ko, hindi ako bibili ng for the sake lang na may bibilhin kasi pumasok.
Tapos pipila ako nung ganong kahaba, no way. Lumabas na kami agad-agad kasi sayang yung time. Parang feeling ko na shopping ako sa Pilipinas on a regular day sa Pilipinas, hindi sa Christmas Day Kasi dito pag regular day, halos walang tao dyan sa mga stores. Pero ngayon, ang daming tao. Iba pa rin talaga yung shopping sa Pilipinas pag Pasko. As in, dun na ngayon pagsiksikan na talaga, grabe. Which is, fun din. Parang feel na feel mo talaga na Pasko na. Dito rin naman, sabi ko, ang daming pera ng mga tao ngayon. So, one of the things that I bought from Marshall's, nakita ko malapit na sa popcorn with sea salt. Malapit na sa cashier. Nagpabili kasi si Mac ng drinks. May Coke sila. Tapos nakita ko may popcorn. Kinuha ko na lang din. Gutom na yung baninong namin. Nag-sleep daw siya while nagsha-shopping. Ang cute naman. Yung mga set. Mas maganda dito kaysa dun sa mga ito no, Aldo. Ganda. Parang bagay to kay ano. Bakit si Michelle lang yung naaalala kong bilhan? Pare-parehas sila. Ang dami nating regalo sa kanya. Sino kayang gagamit niya? Kay Antananing? Hindi niya bet yan. Backpack ang bet niya, daddy. Yung maliliit na backpack. Ano na lang. Itong magkaiba. Si ano. Hey guys! We are home! And this time ay talagang yung mga kailangan lang naman namin yung binili namin. Pero hindi ko napapakita kasi most of them are gifts. Parang ang nabili ko lang na para dito sa bahay ay yung mga sandok namin. Pakita ko na lang yung nabili ko from Marshall's. Yan. Bumili na ako ng bagong sandok namin. Gusto ko sana yung mga wood. Kasi wala silang wood na yung hindi bamboo na ma-rough. Parang ma-rough. So, bumili na ako ng ganito kasi ano na yung mga sandok namin. Tinapon ko na nga yung iba eh. Tapos, nipper. Tapos si daddy ay bumili lang ng almond chocolate. Ay, itong isa ay gift ko to. Tapos may nakita ko na gin ramen sa Marshall's. Makili na ako na mild. Yan lang. And then, for our dinner, Korean chicken from Oppa Chicken. Yung original yung binili with... Pakita ko na lang ganito. Yan yung Oppa Chicken original. Tapos, nagka-crave daw si Mac ng tteokbokki. Kaya kami napapunta sa Oppa Chicken. Wow, dami naman tong tteokbokki, daddy. Grabe. OMG, bakit masabaw? And then, japchae. But wait, there's more! May pepper jacks pa kami. Para kaming gutom na ewan. Tapos sabi ko, para naman tayong nagutuman. Sabi niya, deserve daw namin to ngayon. Pumunta pa siya pepper jacks. Bumili pa siya ng tig-isa pa kami. Ako yung pinapalagay ko sa pepper jacks is steak, tapos grilled steak and green bell pepper, mushroom, ganun. Tapos yung cold toppings niya
Ay, tapos white rice, tapos black beans, lettuce, ranch, salsa. Yun. Yan. So, ito yung pepper jacks. Ito yung tteokbokki. And then, ito naman yung japchae. Grabe, ang dami. Ang dami nating kakainin, daddy. Kumain ka ng leftover, ah. Hey everyone! Thank you at narating nyo na naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout lang ako sa mga nag-comment sa mga previous vlogs natin. And for this shoutout, may mga i-include din po ako ng mga nagko-comment on our Facebook page. Ayan. So, shoutout kay Annalyn Failog na kay Michelle, which is, siya daw, si Michelle H. Nag-reply na siya doon kasi sinabi ko sa previous na shoutout ko na, ikaw ba to si Michelle H na dati ko din siya na shoutout? Kasi alam ko talaga, nakikita ko kasi yung mga laging nagko-comment na mga same people na may memorize ko na rin. So, nagtaka talaga ako kung sino siya kasi parang nag-iba yung pangalan niya sa YouTube. But siya daw. And then, nag-comment din si Rhea Joy Navales. Namiss na kita, girl. Sana magkita-kita ulit tayo soon. And then, talagang nag-text pa siya sa akin na, nanonood ako ng vlog nyo, natutuwa ako sa inyo ni Mishi. Sabi niya. Kung alam mo lang, the struggle. And then, shout out din sa mga ibang nagko-comment sa Facebook page namin aside sa kanyang mga lola. Kasi yung mga lola niya ni Mishi ay lagi naman nagko-comment yung mga yan sa lahat ng videos and photos niya. Shout out kay Ate Chen Emperador, shout out din kay Riza Joy, and shout out din kay Carla May. Ayan, thank you so much everyone. So, if you want to be included sa mga susunod pa po na shoutouts, just comment down below and I will include you in the next shoutout. And of course, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. Muntik ko na namang sabihan para lagi kayong ma-upload. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and doon very active naman ako sa Facebook sa mga pag-post, sa mga my day ko, and on Instagram sa mga stories ko. So yun. If you haven't followed me yet there, follow me with the name Joy of Mia, and I hope to see you guys on my next one. Bye! Let me give you a Christmas moment we'll fill with